Hello mga amigo-amiga! Welcome back sa akong YouTube channel. Althea Francheska, ang inyong amiga. Mga amigo-amiga, as you can see, tanawa kong outfit, agit kay ko, diba? Since agit ko, it's time para magpagwapa, diba? Dugay-dugay na ko walay makeup sa ko ang self. Kung mag-makeup ko in the daily basis, like sa work, sayang bayot kay matabunan sa face mask. Kaya, dito ko na lang i-share sa inyo. Dito na lang ako mag-makeup. Dito na lang ako sa harap ng camera magpagwapa. Diba? Okay? Since nag-purchase ko mga cosmetics online, firstly, sa Lazada. Secondly, sa Watsons. So, why not use them, right? Today is the perfect time to use it, to apply it on my face. Oh my gosh, saksak sinagol na nino, Bisaya, Tagalog, English, Korean, anyong. And then, while applying makeup on my face, I will share to you what happened to me during these past months that happened in my life. Meron ba? Naa ba? My gosh, my life is so boring. Well, anyways, I'm still gonna share it to you. Magsugod na ta. Kay gigutom na ko, no? Okay? In 5, 4, 3, 3, 2, 1. So, mag-uumpisa na ako mag-makeup and then mag-share mga ganap sa ko ang love life. Mura ko na lablyp to. Well, anyways, kabalo mo ng mga dating app, karang meeting new friends, nagbuhat ko og account sa Tinder. Tinder? Basta Tinder. And then, pag swipe na ko, swipe left, swipe right. So, na ako'y nakitaan bayot. Gwapo kayo siya. Gwapo siya. Dabaw po siya. Diba? Wa may mawala no kung i-like na kong picture niya. So, mga pila ka minuto, din-like po ko niya. And then, nag-chat na ni bayot. Hangtod sa, nangutanan siya sa kuang Facebook. My gosh. So, kato, communicate me for like a month. And after that, kaya share na ko sa iya ang pinakauna niya tutong ako na video kamatuuran sa akong pagkatao. Na-discourage siguro ba yun? Kay kung naong dito So, wala na kayo siya nag-communicate. Pero crush yun kayo na ko siya. Gosh, guwapo. Well, anyways, it's time to move on. Na-move on na ako. Ayaw niya ng beauty ko. Okay na. At least na-meet ko siya. Not in person, but virtual. Buti na kung naong ba yun. Guys, sure ko nakabalo mo na ay kaning dating application ang Facebook. Na ko'y mga chat lang. Mga pila ka weeks, days, bigla na lang silang nawala. Ghosting? It happens all the time. A few months ago, na ko'y ka-chat. Ganahan ko sa iya ha. Na ay plans na we're gonna meet each other. Pero due to this situation, wala na yun. Hangtod sa na-bored na ko sigulat. So I decided to move on. Kay kung bet jud ka sa lalaki, kung ita siguro pa maagi, diba, na ipakita sa imuha nga bet kaniya. Diba? And then padulungay po to siya Valentine's Day bayot. I was hoping na, expectation. Normal lang sa mga babae na expectation. Layo man siya sa ako nang siya dito dapita, maybe he will surprise me with something, but then wala bayot. So nabubuan ako. This few days, nabalik na po ko sa Tinder. Lang, swipe lang na ako'y like na person. And we are still communicating up to now. Kinda like him. I like him actually. I do really like him, but I don't know. I don't want to expect. Kapoy nakaayos akong part mo si-expect. So, kaning recent guy na ako ang ka-communicate, nag-date na ni. Nag-meet me somewhere sa mall, nangaon. Up to now, we're still communicating. We are, and we will
I don't know if he's gonna watch this since I told him about my YouTube channel. OMG. I just told you guys that I like him. So, makabalo siya na like, umuoto ke? It's good to be true. This time, I'm willing to take the risk without even knowing what would be the outcome. Dahil na ako ang kuan karon, ako ang moto. Galaw-galaw rin pag may time. So, muna siguro ning time na parang galaw-galaw na, diba? Wala puti na kay kung now. Next is, akong eye bags ba yun? Asan naman akong concealer? Para ma-conceal natin ang mga kangit-ngitan dyan. Hindi ko talaga alam kung tatanda akong sa tatawag anak ng matandang dalaga. Tama na siguro nino kung marag puti na magiging siya. Yun lang. So far, mga ganap sa ang aking love life. Matawag ba siyang love life? Looking for someone who's gonna appreciate me for who I am. Kung alam niyo lang, I'm a person who is boring. Naipod kay puti kay kung now nga ang liog dili. So butangan siya dapat na siya no. Pero kalma-kalma lang muna. Dili sa ko mag-push to the highest level kay basig. Push ka to the highest level. Oh my God. It's very masakit mo. Kaya nasubraan. Ang ending, karabasa. Oh my gosh, I cannot bear that. Basta, iampo na nako. Kung sa man ang plano sa Ginoo sa ko, then accept it. Igat-igat siguro ko. Dapat pag-igat-igat na ko. Kung gusto dyan ko na, na magkaroon ng love life, di ba? For future purposes. Kaya kung dili ko maggalaw-galaw, ako'y may tabo bash, di ba? Dili man perminti ang lalaki muato sa imo, no? Except na lang na magdala kag placard nakabutang na I am single, please take me. Please take me home. Ang sa naman kilay pa. Tebak. May kilay na ako. Magigutom na ko, nitingog lang ako. Ayan. Gano'n na siya. Anyways guys, nag-wear ako ng contact lens. Para maiba. Kulang pa madaling side. Magkabuang na po kong edit, ba? Mag-wild na po din akong Storage sa akong cellphone na. napuno na mayat. Laban lang. Fighting. Yun ang i-share ko sa inyo. So, I will continue na to makeup, no? Lumaman ko share. Ito guys, I don't really know if that guy I am communicating with is serious. I can see the effort there, but it's too early to tell. Kung may possibility na manghimo na ko siyang uyab, depends on him. If he's gonna pursue me, i-pursue na siguro ko niya, no? Tanang taman-taman. Hindi mo pagwapo na ko niya, makita niya yung transformation from dagit to later. Watch and learn. Sabi dyan, day kayo ang power of cosmetics, no? It will really enhance your beauty. Amos na ba yun? Perfect. How daw ako Okay, I'm gonna praise myself. Next is, maglagay tayo ng eyeshadow. You know the eyeshadow? Wow, I really like the eyeshadow that I bought. Oh my gosh, I want to see it. Here, very cute. Eyeshadow. Diba? I really like it. This is from Ashley Shine. Hindi pa naman ako nawawala ng pag-asa. Feeling ko talaga na magkakaroon ako ng love life. I hope it work out. If not, then walang pagsisisi. Because I know in myself na I tried. Mura dyan, bugay na magkailan nun bago pa. Mag-isa pa lang kasi man. Anyways, akong age, hello, I'm 31 old, turning 35. Magpabebe pa ba ko? Dili na, diba? Laban na sa laban. Oh my gosh, I really like the eyeshadow. Oh, there are changes, babe. Utok Hindi po sisisi sa aking binili na eyeshadow palette. And the brush. Ano siya kung brush na gipalit? It's 150. 150 only. Sa na ko nagipalit? Marketplace sa Facebook. Because I was in a hurry. Hindi na ako mapaghintay kung sa online dahil ilang weeks pa siya dadating. And same price lang naman. So, why not purchase to them? Tulong rin, diba? To those sellers.
So, lagdagan natin siya ng parang dark. Spell daw dark. Para maglaki naman ang aking mata. No, tingnan niyo naman ang mata ko. Maliit. Dapat maganyan siya. Ganyan siya. May ano ba? May difference? Naaman dyan nung lahat kay wala. Say kung ito guwap. Thea, what is the question? Next na ko nabutang kay false eyelashes from Ashley Shine gihapon with waterproof adhesive niya. Ashley gihapon niya. Diba? Ashley Shine, back in the band. Muna yung pinaka-struggle sa kong part. Nabutang upo sa eyelashes. Kalugay kaayo. A few minutes later. My gosh, mahurot akong pasensya. Charot lang. O, diba? May changes, diba? My gosh. A few inches later. Charan! So, nalagay na silang dalawa. Oh my God. Vertical eyes. Char! Next, magbutang tayo ng eyeliner. Ashley pa rin yan. Lumaki na ba ang aking mata? Dako na siya, diba? Alright! Ang sunod kay magbutang tayo ng blush on. Kabalo mo tagpila ni? It's 38 pesos. Watsons. O, diba? It's very alright too! Last part kay magbutang taog lipstick. So, Kani, gipalit na ko siya sa Watsons. 38 pesos. Color, ani kay Amore. Amore. Babae kayo, color ba yun? Thank. So, tapos na. Later, mag-pictorials ko, magsariling sikap na sad ko. Siyempre, mag-change outfit po. Tatrawar agad akong outfit. Gisi-gisi. Oh, well, anyways, basta, this time, when it comes to love life, willing to take risk na ko without knowing the outcome. Basta, I know na I am being real and honest with that person. Fighting. Pero kung it will not work out, in the end, okay lang pa rin. Laban pa rin si Thea Quaps. Sa mga wala pa nakasubscribe, please subscribe na. I-click ninyo ng bell diha sa kilid para ma-notify mo sa akong mga future na mga videos. That would be all. Be safe, okay? Kaya natin to. Fighting. Ayaw sa muglakaw. After this, I'm gonna show you the photos. Alright, bye!